Ayan na po mga nanak, 10 minutes na lang pa yung kumukulo na siya. Hello everyone, this is nanay ng tatlo again. Ito po tayo mga nanak, magluluto po tayo ng kutsinta, okay? Ituturo ko po sa inyo paano po ang tamang pagluto ng kutsinta, okay? So, umpisa na po natin mga nanak, no? And bago po tayo mag-start mga nanak, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe at i-click ang bell button below, and then para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos, okay? Ito po ang ating mga sangkap sa ating gagawin ngayon. Okay, unang-una po ang ating steamer. So, kung meron po kayo nito, mas okay po siya. Lagyan nyo ng tubig yan, yung steamer nyo, lagyan ng tubig, pakukuluin nyo habang nag-prepare kayo, okay? Pero ito kasi mabilis lang itong kumulo. And then, tubig, 2 cups of water, 1 cup of sugar, 1 cup of all-purpose flour, 1 teaspoon lye water or lihiya pa sa Tagalog. Kung hindi nyo po alam yung hitsura ng lye water or lihiya, ito po siya mga nanak. Ayan po. Ayan pang hitsura ng ating lye water. And then, food coloring. Okay. And then, hindi mabubuo yan kung wala tayong hulmahan. Ito po yung hulmahan natin. Pwede po siyang medium kasi sa akin L kasi to, L size to. Any size po kung anong meron kayo, pwede naman po. Tsaka yung oil po, bakit may oil tayo, iano po natin siya para hindi didikit yung kutsinta kapag naluto na, so madali siyang tanggalin. Okay, yan po ang purpose ng ating oil. At sa ating pang mix, no, ito po. At saka ang ating malaking bowl. So, pisan nyo na natin mga nanak. So, ito na tayo mga nanak. Tunayin po natin yung mga dry ingredients natin. Yung sugar, all-purpose flour. So, ayan mga nanak, nadurog na natin siya. Lagay na po natin yung tubig natin na 2 cups water. Okay. And then, isabay na rin natin yung food coloring natin. Okay. Pwede po natin siyang lagyan ng food coloring mga nanak, no? Or kung brown sugar naman po ang gamit ninyo, kahit hindi na po kayo kailangan. Okay? Depende po sa inyo mga nanak. Kung wala po kayong food coloring, okay lang naman po na walang food coloring. And then, ihalo lang natin siya ng maigi. Hanggang mahalo na natin siya lahat, ilagay na po natin ang ating lye water. Or sa kilalang lihiya. No? Lihiya po. Mag-ingat po kayo dito mga nanak, kasi kapag nasobrahan po yung lagay ng lye water ninyo or nakukulangan, kapag nasobrahan po siya, mapait. And then kapag nakulangan naman, hindi matigas hindi po magiging yung texture ng kutsinta nyo ay magiging malambot, no? So kailangan katamtaman lang talaga siya. Walang labis, walang kulang ang paglagay natin sa lihiya. So, ayan. Okay, so habang inaano ko siya, papakuluin ko na yung tubig ko. Ayusin niyo po pag-shake mga nanak na hindi siya bubula. Kasi minsan bumubula siya. Or nagbabubbles. Kaya kapag nag-mix kayo, dahan-dahan lang.
So, ayan na po mga nanak, no? Okay, na-mix na natin lahat. And then, ito, nalagyan ko na rin ng oil kanina. So, gaganyanin nyo na lang yan, no? Gaganyan nyo. Haluin nyo na lang siya. Kailangan malinis ang kamay ninyo, okay? Hanggang kikintab siya. Huwag nyo rin siyang pasobrahan mga nanak kasi mag-o-oil na. Magkaka-oil na rin yung kutsinta, okay? Yung ano lang talaga siya, yung plastic lang malalagyan ng oil para hindi siya matigas tanggalin. Okay, so ngayon po, maglalagay na tayo sa ating steamer na. Buksan natin siya, yung kumukulo na po siya. Okay, tatanggalin ko muna siya mga nanak kasi mainit man. Pwede ko muna siyang patayin kasi kulo na siya, diba? So, ito po ang ating pang ano nito. Okay, isang ganito po mga nanak. Ano po talaga to mga nanak? Kung sa medium ang lagayan nyo nito is abutin siya ng ano 2,000 12 pieces ata. So 1 dozen. Okay. Kasi ito sa akin gamit ko is malalaki. So hindi siya abutin ng 12 pieces siguro. Depende po kasi yun sa pag ano niya, paglagay ninyo. So, ano po ito mga nanak, tipid tips. At higit sa lahat, pwede nyo pong pangkabuhayan, no? Pwede nyo po itong pangkabuhayan, mga nanak. So, ayan po, dahil ano siya, so lagyan natin ng isa sa gitna. Okay. So, anin po siya. Okay, lagay na natin siya dito. Lagay natin siya para yung isa kasunod na lagay din natin. Okay, ayan po siya. At 2 patong po ang gagawin natin. So, ganun din po ang gagawin natin sa isa. No, bago natin siya i-on. Ganyan po. So, ayan mga nanak, umabot talaga siya ng 1 dozen, no? So, 12 pieces po na large size ang inabot ng ating isang timpla. Okay, so inabot po siya ng 12 pieces, large size po ito. So, kung medium po ang gagamitin niyo, aabutin siya ng 2 dosena. Okay, so ayan po mga nanak, takpan natin siya. And then, i-steam natin siya ng 40 minutes. Okay, 40 minutes po. Isiset natin siya sa 40 minutes. Okay, ayan. Naka-set na po siya sa 40 minutes. So, antayin natin siyang tutunog at ipapakita natin ang kalalabasan ng ating ginagawa. Okay? So, ayan pa, may nakalimutan pala akong ano nito. So, kung may niyog po kayo, para po pag naluto na siya, ilagay po natin ang niyog. Okay? Kung wala po kayong fresh niyog, pwede rin po yung dried. Okay? So, depende po sa inyo. Kasi meron din ibang hindi gusto ng niyog. So, hindi nila nilalagyan niyog. Pero pag gusto niyo naman na may niyog, it's up to you po. Okay? So, abangan po natin kapag naluto na siya. Ayan na po mga nanak. 10 minutes na lang pa yung kumukulo na siya. Na po siya mga nanak. O, naluto na siya. So, papalamigin lang natin siya. Kasi hindi mo yan siya matatanggal sa hulmahan kapag hindi pa siya malamig. Okay? Papalamigin muna natin siya. Okay? So, ayan mga nanak, no, malamig na po siya, so ililipat na po natin siya. So, kailangan may pangtanggal po kayo. Ayan po. Tatanggalin na po natin siya. So, ayan na po. Okay, natanggal na.
Okay. Ayan. Mabilis lang po siya tanggalin mga nanak kapag may oil. Ayan. So, ayan na po siya mga nanak. Tingnan niyo po. So, ayan na po. So, ang gagawin na lang po natin dyan is lalagyan natin siya ng nyog. Okay? Lalagyan natin siya ng nyog. So, ayan po mga nanaka, ito po may nyug po tayo. May fresh nyug po ako, okay? So, lalagyan natin sa ibabaw. Para po sa mas nakakasarap ang nyug. No? So, ang nyug po ang nagdadala ng sarap ng ating kutsinta. Pero pag wala po kayong fresh, pwede lang po kayong dry. No? Pumili kayo ng dry. May dry lang po na binibenta. Pero pag may mga malapit sa inyo nagbebenta ng fresh, mas masarap talaga siya pag fresh. Ayan. Tinitipid po ang nyog dito. Alam niyo ba? Kasi dito sa Japan, wala masyadong nyog. Wala talaga nyog. No? Okay. So, ayan na po ang ating finished product. Ayan. So, ayan na po yung finished product natin mga nanak, no? So, ayan na po. Makikita nyo po ang ating finished product. Ayan, napakalambot po yan mga nanak.